stop. May ganda mo nga kasama. Yung naka-ready ka para hindi mapagod, ah. Tumatakbo na ba to? Teka, yung... Nagre-record na nga. Ayan na, ayan na. Sige. Ayan, sige. Pabilis. Pabilis lang, pabilis. Ang taray. Pabilis na pabilis. Bakit nagagawa? Ano yun? Galing, ano? Ganyan na ginagawa niya. Hindi nga ako marunong yan. Ang sakit sa mata na, no? Hindi nga ako Ang marunong. galing, oh. Baby pa siya niyan, di ba kuya? Sa Ang galing Ay, na. Jop, oh. Tignan mo. Naman si Kuya Miko. Si Kuya Miko rin. Ay, Jop, oh. Dapat yan dun sa ganun. Isa pa nga. Miko. Titig na titig siya. Oh. Kapataas na yung Anong grade ka na? Hala. high school? Ano? High school na pala ito, Odette. Dapat may kapatid na. Ang galing, oh. Mahirap po yata. Oo. Mahirap. Wala kang maiwanan. Tirik kay mata, oh. Isa sa amin magtrabaho sa gabi, isa sa umaga. Para mag-alaga. Ano kaya yun walang tulog? Hindi, hati kami kasi magbabantay. Or si Miko magbantay. Si Brent nga eh, siya nagbabantay kay AC. Galing magkarga, no? Kita mo? Kita mo magkarga? Ang galing magkarga ni Brent. Sa anak ni isa? Parang ano, parang batang ama. Mahusay si Brent. Pati pag ano tawag Medyo ba dito? yan? Oo. Yung pag-birth, alam mo niya. Ba? Galing ni Job. Tanda na kasi ni Brent eh. Okay, sige na. Pahinga na, pahinga na, pahinga na, pahinga na. Okay na. Ay, Malal, pakita mo sa kanya yung ano mo. Ha? Yung tengang gumagalaw. Dali, pakita mo naman sa kanya. Ito, tenga ko.